welcome back po sa aming channel. And for today's vlog, mamaya pupunta kami sa birthday ni Kuya Norly. Yan, naimbitahan kami. Kapatid siya ni pambansang realtor na si Mr. Nap Ibonete. Pero bago yon, kami ay napag-utusan ni Mrs. Si Mrs. ay bumili na naman ng pagkain sa marketplace. Siguro may nakita siyang nagtitinda ng kakanin. Isang kababayan natin dito sa Saskatoon City. Ngayon ay pupunta namin doon sa west side ng Saskatoon. Sabi sa Google ay mga 20 minutes drive. Yan, medyo malayo-layo na yun. Yan, kasi nandito kami sa east side ng Saskatoon. Yan, at pupunta namin Isabel. Yan. At pagbalik namin ay kami ay magre-ready na. At pupunta na rin kami sa birthday ni Kuya Norly. Yan. Kuya Norly, happy birthday. Yan. I-vlog natin. Say hi. Hi. So, see you sa daan. Pupunta sa Ate Brielle. So, yan, nakuha na natin yung order, Mrs. Mainit po. Hindi ko alam tawag dyan. Yan, basta kakanin. Support na rin sa mga kababayan natin na nagtitinda sa marketplace. Parang yaman nila kami. Yan, at uwi na tayo at punta na tayo sa birthday ni Kuya Norly. Yan. Yes. Hinihintay namin si birthday boy. Kay Norly yan. Kami ni Daddy Lo chill lang dito sa piano. Kasi pinatigil si Daddy Lo, baka daw kasi marinig pagpasok. Bago pumasok ay surprise nga. Surprise! Yan. Hospital ko dahil siya. Sumpas ka na pala nito, Daddy Lo. Kami na lang. Regalo namin kay Kuya Norly. Nag-graduate na ko niyan. Magsawa siya niyan. Isang buwan ako sa hospital yan. Isang buwan ka sa hospital? Oo, Dragis. Dahil sa yung liver, Ay, pas ka na talaga niyan, wag na. Mrs. Surprise namin yung kuya ko sa 40th birthday niya. Happy birthday, Kuya Norly. Happy birthday. Hinihintay namin, wala pa. Baka umuwi na nga eh. Tita April. Congrats Tita April ha. Broker na yan. Yan. Partner yan. Realtor, broker. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Lapit ka si Ray. Haliga kayo. Mag-telepon ka kayo. Sablay ay uyap. Nakasabi pa lang na surprise.
happy birthday. Kung nandito si Joanna. Happy birthday! O, ba't tahimik na? Celebrate my brother, Norly, as he turns 40. This milestone marks 4 years of laughter, love, and unforgettable memories. From his adventurous spirit to his compassionate heart, he's touched us all, especially sa akin na kung wala siya, actually wala ako ngayon. Lahat ng achievement ko is because of him. I'm so blessed na meron akong kuya. Let's raise our glasses kung meron. Let's raise our hands to his remarkable journey and wisdom he's gained along the way. Happy birthday, Kuya. May this special day be just the beginning of an incredible new chapter. Here's to many more years of happiness, success, and cherished moments. Cheers! Cheers! Surprise talaga kasi actually sinabi ko sa kanya na wala ayaw ko ng surprise, gusto ko i-invite na lang talaga. Kaso nung mga nakarang weeks hindi ko na nagawa yung invitation, hindi ko na nagawa lahat, kaso in-organize ko na talaga yung kasama. Salamat sa pagpunta and masaya ako kasi siyempre for the last how many years, almost 15 years na tayo dito sa Canada, then hindi ko na-expect na ganito. I mean, di ba, dito na yung dalawang kapatid, maraming mga nangyari, maraming mga experiences, yung mga pagsubok natin, nadaanan natin. Nung nagsisimula pa lang tayo dito sa Canada, sobrang kala mo kung ano yung mag-prepare ba tayo, hindi tayo mag-prepare. So ngayon, nandito na tayo, masaya ako, may anak na tayo, and then lumaki na lalo yung buong magkakilala. Kahit hindi magkakapamilya, tayo naman nagkakaroon ng samahan. Yun naman na lagi kong sinasabi na kung sino yung nakasama mo dito sa Canada, pagdating mo, yun ang yung magiging extended family mo. So salamat, sobrang na-surprise ako ngayon, and thank you sa mga nag-organize kung sino man, especially sa asawa ko. Kiss! Nayama! Nice. Yeah, thank you so much sa inyo lahat. Salamat. Si Kai naman, si Kai! Ayun! Happy birthday, Kuya! Sablay, dapat pagpasok mo sabi, surprise, happy birthday! Ang galing ko talaga. Tabangan may kuka. Ate Kai! Yun na! Happy birthday! Yeah. Gustuhan mo kasi 1 month ko itong pinarep. Sana masaya ka. Kasi nandito yung kapatid mo, wala lang yung ate. Wala pa yung mom. Daddy! Dad, sacrifices mo. Ka-appreciate ko. Alam ko bago pa ako dumating, nagsasacrifice ka na. Hanggang sa nagkaroon tayo ng pamilya, nagsasacrifice ka pa din. Sana matupad mo lahat ng pangarap mo at alam ko madami ka pang pinapangarap na gusto mong matupad, hindi lang natin magawa kasi may dalawa pa tayo na kailangan tayo. So sana
Marami pang birthdays na magkasama tayo. And ang wish ko lang, huwag na natin dagdagan yung manok. Ikaw yung nag-wish na. Yun lang. Dati kayo nag-wish eh. Happy birthday. Mahal na mahal ka namin. Maraming salamat sa bahay. Bali, salamat kuya sa gabos. Ang wish ko lang maging happy ka and maging healthy ang family. Yun lang, mag-ingat ka mo, Permin. Love you, miss you, miss you, miss you, miss you. Happy birthday! Happy birthday! Bueno, happy birthday! Salamat! Oh, si Papa oh. Papa. Sa pamilya, dahil humusay ka, hindi ka nakakulat dito, siguro na manalaro mo po dito. Kaya ako, salamat ako dahil naging matino ang buhay ninyo. Dapat wala managalo ako yung higit pala nito sa halo. Thank you sa lahat na ginawa ko sa mga kapatid mo, sa pamilya. Salamat. Marami pa rin bagay na Yak si Papa. dapat gawin natin. Ipagpasalamat ako dahil naniwala kayo. Sabi ko na kayo magtulungan. Walang maiiwan sa inyong apat. Kaya sabi ko sa inyo noon, hindi lahat ni swerte. Hindi pare-parehas ang swerte. Kaya magtulungan kayo. Salamat sa mga tulong na ginawa mo sa amin, mga mama-papa mo, and sa mga pamangkin mo, and sa inyong mga magkakapatid. Without you, sabi sa English. Pero tinambuhay natin. Ordinary po kayo. Salamat. Happy birthday. Lalo-lalo na yung mga apo ko dyan. Si Ben, si Victor, si Brent, at si Dom. May ano lang ako, konting kwento regarding kay Norly. Sobrang sakripisyo ko niyan nung bata pa. Kasi iyakin, magdamag kami sa duyan. Kaya pala. Kaya pala. Oh. Na 1 year yata na ano. Pero habang lumalaki pala ang bata pag ganyan, habang lumalaki siya, siya na ang naging pinakamabait. Alam niya namin mga kapatid niya hanggang ngayon. Tapos, nagpapasalamat ako dahil very supportive siya. Kapatid niya. Birthday mo. Happy birthday. And many more birthdays to come. Salamat sa lahat ng mga sakripisyo ginawa mo. Para makapunta ka lang dyan, ikaw ang nag-umpisa sa kanila para nakasunod yung mga kapatid. Salamat dahil naging successful na ang life mo. Karoon ka ng mabait na asawa at dalawang anak na lalaki na sana sa akin na anak na babae. Yan lang. Salamat at happy birthday. Ayun, so again, please join me in raising our glasses for my brother's birthday as he turns 40 today. Here's to embracing every moment and cherishing the blessings that lie ahead. Happy 40th birthday.
Let's sing a happy birthday song once more before the candle blowing. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, yeah. Thank you. Salamat sa inyo lahat. And na-appreciate ko. Salamat sa asawa ko. And yun, masaya ang birthday ko ngayon. And iiyak na yan. Hanggang alas ano lang tayo, nag-extend na eh. Naiiyak kasi ako kasi masyado akong ano sa sarili. Masyado akong hard. Simula nung nagkaisip ako kasi siyempre laki sa probinsya. Nakaranas ng mahirap. Then wala akong ibang ginawa kundi mag-promise sa sarili ko na ma-achieve ko rin yung gusto ko sa buhay na pero masaya ako, siyempre ngayon masaya ako. Naalala ko lang yung mga sakripisyo na ginawa ko sa sarili ko na umabot sa ganito na sobra pa sa mga blessings na binigay sa akin ng laro na atin. Kasi nga, sobrang sakit din sa sarili ko. Yan, so, salamat sa inyo lahat. Salamat sa mga naging new friends. Ilang inom ko muna ito para wala na yung anak ko. Yan. Kala ko iniisip mo yung babayaran dyan. Extended na po. Extended. Naiyak ako kasi dahil, yun nga, naisip ko yung mga sacrifice na ginawa ko nung panahon. High school, college, diretso ako. Kasi isipin mo, 23 years old, nakarating ako dito. So, wala akong mag-anak, wala akong kilala. So, salamat ulit sa asawa ko. Hindi nyo lahat. Anniversary pa namin! Salamat. Baby girl na baby. Babae na yan. Babae naman. Ay, gusto ko lang rin po magpa-thank you sa lahat ng tumulong sa akin, mag-prep. Lalo-lalo na po kay Ate Kat kasi yung bahay na ginawa kong tambakan na lahat ng ito, kay Ses, kay Ate Tina, kay April, nag-balloons, and sa inyo pong lahat, maraming salamat po. Kasi gusto ko talaga, sobrang saya na ngayong 40th birthday niya. So, kasi hindi talaga kami naghahanda. So ngayon, alam ko na sobrang happy siya kahit last minute nag-aaway kami. Kasi bakit daw kami pupunta dito, eh Delta naman dapat. So, again, maraming salamat po sa inyong lahat. See you in 10 years. Thank you, Dave. Salamat. Sige mo lang lang. Hindi tayo mag-stay dito. Okay. Shot. Ay, patay tayo dyan. Oh! Walang yelo. Walang yelo? Straight lang. Ito bagaw. Pambansang realtor. Ito bagaw. Ito kaya? Ano? Hindi to kaya. Ay. Yan. Tagay. Yun. Oh! Solido. Wala mang practice. Wala pa practice. Lahat wine. Mga 20 years ago pwede pa. May driver ka naman. Kaya mo na yun.
Magsiswimming ang mga chikiting? Not yet. Thank you. Yan, surprise birthday to para sa kanya ni Ate Kai. Yan o, yung magandang yan. So, Kuya Norly, na-surprise ko Kuya Norly ng birthday mo. Oh, so na-surprise ako ng sobra kasi in-expect ko actually may surprise na mga balloons, decoration. Pero ang pinaka naka-surprise si mga tao na mga nandito na sa event ng birthday ko. So doon ang pinaka naka-surprise sa akin. Hindi yung alam ko kasi parang nagkaroon ako ng clue na may mga decoration, na may balloons, pero yung mga tao doon naka-surprise. Ako nga, nung pag-text mo, sabi mo sa Delta ako, nagdalawang isip na ako. Alam na ba ni Kuya Norly? Kasi si Ate Kai talaga, a month before pa siguro, Ate Kai? Nag-message sa amin, no? A month ago? Oo. Oh, di ba? Ganyan ka-ready yung asawa mo. Yan. Bali talaga nag-isip na ako, kaya tinawagan ko si Kuya Jack. Kuya, sabi ko, saan pa talagang birthday ni Kuya Norly? Di ba sa holiday? Sabi sa holiday daw. Sabi ko, Delta eh. Sabi ni Kuya Norly. So ako nagduda na ako. Kaya, tapos tinawagan ko si brother na. Tapos, dito anya sa may penthouse. O yun, kaya. So na-surprise ako ng sobra. Success yung success yung plano. Plano ng ni Ate Kai, ng misis. Yan, kaya maganda yung birthday ni Salamat isa sa mga contributor. Hindi, naano na kami. Kumbaga na-complete na Matagal na kami nasabihan Ate Kai, sa totoo lang. Kaya alam mo lang, nag-message ka nga, nagdalawang isip ako, sabi magdala kayo ng pang-swimming, kaya nag-swimming yung mga bata sa baba. Yan yung asawa. So yun, at happy birthday kay Kuya Norly. Thank you ulit. Thank you so much. It's 40 birthday kasi. So kailangan at least special konti, di ba? So yun. Happy birthday kay Kuya Norly. Thank you.